Datingan din talagang nakapag-rejuvenate ka, malinis, makinis, malambot lalo sa kutis. Naglagay lamang ako dito ng aloe vera gel, 1 teaspoon lamang po. Pagkatapos, baking soda, 1 teaspoon din po ang aking inilagay. At dito nga po sa ating gagawin, makakatulong din to sa paglinis lalo na rin sa mga pores. At halu-haluin po natin tong mabuti. Ang baking soda at yung pinaka-aloe vera gel, tumutulong tong magbigay kinis, exfoliating na rin to lalo na sa ating kutis na nagbibigay din para sa mga dark spot. Dahil napakaganda rin ito gamit-gamitin lalo sa tuhod, siko, batok, kahit sa parteng maiitim ay pwede dahil nakakatulong siyang magbigay lightening dahil ang aloe vera, baking soda tumutulong sa dark spot. At heto din ang magsisilbing all-natural bleaching properties dahil tumutulong siyang magbigay puti, kinis, lambot sa kutis. Maglagay lamang ng kaunti, dahan-dahan natin tong i-rub, i-scrub po sa ating balat, kumuha namang na maliit na bulak. Ang kagandahan dala tumutulong din to sa maaligasgas na balat, pwedeng-pwede rin sa mga black hands, white hands. Na binabalik nito sa lambot, kinis, moisture na maiiwasan ang pagka-dryness ng ating mga balat. Dahil nag-exfoliate na rin ang dala ng baking soda, kasama na rin ang aloe vera gel. Kahit 2 beses sa isang linggo, pwede natin i-exfoliate ang ating kutis. Pwedeng-pwede mo na rin tong isabay sa iyong pagligo. Napakalambot din talaga ng resulta, napakagaan sa balat. Dahan-dahan natin i-relax at i-massage ang ating balat. Datingan din talagang nakapag-rejuvenate ka dahil binibigay nito yung kinis, lambot sa kutis. Napakaganda gamit-gamitin, napakasimple at nagbibigay lambot na pinoprotektahan ng maiwasan ang pagkaroon ng dryness sa ating kutis. 5 to 10 minutes pwedeng ibabad, banlawan, napakalambot ng resulta. Thanks for watching, guys!